Toy, dito ka lang. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalabas. Naintindihan mo ba ako? Mario, makakapasok na sila. Konti na lang magigiba ng pinto. Jet na talaga. Hindi ko akalain na marami pala sila. Naging maigat sana ako. Hindi ito ang oras para sisihin mong sarili mo. Ang tanging magagawa na lang natin ngayon ay ang lumaban, kahit anong mangyari. Toy, naiintindihan mo naman ang sinabi ng tatay mo, hindi ba? Dito ka lang sa loob ng kahon na ito. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalabas. Opo, pero nanay, tatay, natatakot po ako. Paano po ako? Huwag mo munang isipin ang hindi pa nangyayari, anak. Sina, tumahan ka na nang hindi ka nila marinig at makita. Ito na nga, Bo. Simon, anak. Ibubudbud ko na ito sa'yo. Malapit na sila makapasok. Makinig ka mabuti, ha? Lalabas ka lang ng kahong ito pagsikat ng araw. Lahat ng gamit ko sa panggagamot at panlaban sa pangaswang ay iwan ko sa'yo. Alam kong masyado ka pang bata para danasin ito. Pero wala na akong magagawa. Patawarin mo ako. Mahal na mahal ka namin, anak. Lagi mong tatandaan yan. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ko rin po kayo, nanay, tatay. Huwag po kayo magpapatalo. Oo, anak. Sige na. Isasama ko na ito. Mara, ang orasyon. Ako nang bahala. Simon, tandaan mo lahat ng ibinili namin. Maray! Tatay! Sa ngalan ng kapangyarihan ng mga banal, ng alagad ng liwanag, ng tagabantay, at tagapagligtas ng mundong ito, humihiling ako ng proteksyon laban sa kampo ng kasamaan na narito! Ang tibay ng orasyon ng bahay na ito. Akalain mong tatlo na kaming sumisira ay hirap na hirap pa rin kaming pumasok. Binabalaan ko kayo! Nababalot ng orasyon ang loob ng bahay na ito! Hindi kayo magtatagal dito kahit gaano pa kayo kalakas! Talaga? Oo nga. Nakakakiliti itong hangin dito, ano? Lani, pumasok ka na rin dito nang matapos na ito at makauwi na tayo. Narito na ako, mahal. Eto na pala. Eto na pala ang mga tampalasang pumatay kay Gracia. Hindi naman sila mukhang malalakas. Kaya paano? Pagbabayarin ko kayo sa ginawa niyo sa panganay namin! Mga salot kayo! Ilang buhay ang kinitil niya sa baryo. Bata, matanda, mga babae. Kaya dapat lang na mabura kayo sa mundong ito! Kayo ang pumasok rito. Kaya walang sisiyan. Para, ano mo na gagawin? Oo, Yan ang gusto ko. Sige, ipakita nyo sa akin kung paano nyo napatay ang anak ko. Ah! Ah! Oh! Bakit tumalbog lang yung itak mo? Yan lang ba ang kaya mo? Hindi naman pala ganun kalakas ang isang ito. Pero mahal, huwag mo munang papatayin, ha? Gusto ko kasing pahirapan muna sila. Gusto kong makitang nagmamakaawa sila para sa mga buhay nila. hindi yun mangyayari! Hindi kami hihingi ng awa sa mga katulad ninyong kampo ni Satanas! Tingnan natin kung hanggang saan ka sa dati kong ito! Ay, buntot pa! Sakit! Kahit yung hangin lang ang tumama sa akin! Nani, huwag kang matakot sa... Hoy! Ah! Sa akin ka tumingin! Ako ang kalaban mo! Ah! Ah! Ang kamay ko! Walang iya ka! Mahal! Oh, hindi na natuto! Sa akin ka rin tumingin! Oh,
Ang bilis! Nasaan na siya? Mara! Sa likod mo! Huli na ang lahat! Mara! Hindi! Mga demonyo kayo! Talaga! Mas masaol pa kami sa kanila! Huwag ka mag-alala. Isusunod ka rin naman kagad sa asawa mo! Hindi! Pagbabayarin ko kayo! Tatapusin ko kayo! Ah! Ah! Ay, ang lakas ng balibag. Bali ang likod niyan, panigurado. Mario! Huwag ka nang maingay. Mara! Ano? Ano ang pakiramdam ng mamatayan ng mahal sa buhay? Masakit. Ganyan na ganyan ang naramdaman namin na patayin mo ang anak namin. Magbabayad kayo! Darating ang araw na may makakatapat din kayo, mga demonyo kayo! Talaga? Abay, hihintayin namin siya. Matagal na kaming buhay. Napakarami nang nagtangkang talunin kami. Pero walang ni isa ang nagwagi. Pero nabawasan namin kayo. Simula na yun. Magtigil ka! Mama! Baba! May mga paparating. Marami sila at kailangan na nating umalis. Sayang naman. Masarap pa sanang makipaglaro sa mga ito. Paano ba yan? Paalam na. Hanggang dito na lang ang buhay mo. Kailanman hindi mananalo ang kasamaan sa kabutihan. Ulol! Tara na! Malapit na sila! Sige! Tara na! Tatay! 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 Hanggang ngayon ay malinaw pa rin sa alaala ko ang gabing yun. Ang dugo ang katawan nila nanay at tatay at ang nagkalat nilang dugo sa kahoy naming sahig. Hindi ko malilimutan ang malansang amoy noon at ang sakit ng makitang walang buhay at pinaslang ang aking mga magulang. Ako si Simon, pero mas kilala bilang Totoy. Yun ang palayaw na ibinigay sa akin ng aking ama, kaya naman dinala ko na yun hanggang sa aking pagtanda. Masaya ako na matagpuan ng channel na ito. Naging libangan ko ito lalo na ngayong hindi na ako nakakalakad. Pero nang dahil din dito ay nanariwa sa isipan ko ang isang alaalang pilit ko mang kalimutan, ay paulit-ulit ring bumabalik. Kayo na po ang bahala sa kwentong ito, Sir Jupiter. Ang kwento ko ng paghihiganti sa pamilyang aswang na pumatay sa mga magulang ko at dahilan para maging miserable ang buhay ko. Dito ko na siguro makikita ang hinahanap ko. Ibang pakiramdam ko sa lugar na to. Nakakapagod. 2 araw na rin ako naglalakad. Ha? Ano yun? Aray! Matuto ka mong tumingin sa dinadaanan mo? Pasensya na, Ginoo. Pero kung ako sa'yo, tatakbo na rin ako. Mapanganib ang kakuyang ito. Bakas ko ang pagkataranta sa mukha ng dalagang yun. Pawis na pawis rin siya at halos punit-punit na ang maruming damit. Alam kong may tinatakasan siya at batid ko rin na kung ano man yun ay siguradong nasa panganib siya.
Bakit naman? Hayop kang babae ka! Pinahihirapan mo na naman ako masyado. At nang damay ka pa ng isang binata, ha? Pero maswerte ang isang ito. Hindi ako kumakain ng lalaki. Nilagpasan lamang ako ng lalaking yon na may nangingitim na balat at pulang-pulang mga mata at tinakbo nito ang babaeng nagsimula na ring tumakbo papalayo. Pero hindi ko yun pinalagpas. Malakas ang kutob ko na isang lalaking yon sa mga sinadya ko sa lugar na yon. Humabol ako sa kanya at nang maabutan ay hinila ko ang puwelyo ng suot niyang damit at buong lakas ko siyang ibinalibag sa lupa. Sino ka? At paano? Ako magtatanong. Sasagot ka lang. Masyado ka naman yata bilib sa sarili mo, bata. Hindi mo ba alam kung ano ko, ha? Ha? Biglang tumayo ang lalaki. Sinapo nito ang aking mukha, pinisil ito at pagkatapos ay inihampas ako nito sa isang puno. Halos dumilim ang paningin ko sa lakas ng pagkakahampas sa akin pero nanatili akong gising. Isa pa, sigurado ako ng mga pagkakataong yon na hindi niya ako basta-basta mapapatay. Hindi ng mga ganoong atake. Sino ka? Kung nagawa mo ko ibalibag ng ganon, ay siguradong hindi ka pangkaraniwang nilalang. Ako? Ako lang naman. Ang tatapos sa mga katulad mo. Narinig mo ba yung sarili mo? Paano mo ko tatapusin? Kung hindi ka nga makapalag, maswerte ka at naawa pa ako sa'yo. Dahil kung gugustuhin ko, kaya ko nang ipakalat ang utak mo sa punong ito kanina pa. Pwes diyan ka nagkakamali. Dahil umpisa pa lang, dapat ay tinapos mo na ako. Napatingin ako sa gawing likuran ng lalaking yon at doon ay nakita ko ang dalagang hinahabol nito kanina. May hawak itong punyal sa magkabilang kamay. Nagtagpo ang mga mata namin at kaagad kong nabasa ang plano niya, kaya naman pinilit kong tumayo. At pagkatapos ay buong lakas kong itinulak ang lalaking aswang sa aking harapan, dahilan para mabuwal ito. Mga punyeta! Ang lakas ng loob mong sasakin na mabula sa likuran! Ikaw ang punyeta! Demonyo ka! Sinabi ko na nga ba? At hindi ka pang karaniwang babae. Pero sa tingin ba ninyo, ay kaya nyo kung patayin ng ganito lang? Ha? Yung punyal niya, ewan ko. Pero ito sigurado akong kaya ka nitong dalhin sa impyerno. Ha? Ano yan? Anong klaseng patalim yan? Hinayo mo yan sa akin! Ngayon, sabihin mo sa akin, nasaan ang ibang mga kasama mo? Kilala mo si Isidro? Isidro Manlapas! Ano? Ano naman kung kilala ko? Wala kang mapapala sa akin! Mabilis siyang tumayo. Akala ko ay lulusob siya pero sa halip na gawin yon ay bigla siyang tumakbo papunta sa kabilang direksyon, papasok ng kakahuyan. At dahil papalubog na rin ang araw ng mga oras na yon ay mabilis lang siyang nawala sa paningin namin. Naisip kong habulin siya pero naisip ko rin na mapanganib na yon. Hindi ko rin siya masyadong namukhaan noon. Tumatakas na siya! Habulin natin! Hindi na. Masyado nang masukal dun sa tinakbuhan niya. Hindi natin alam kung anong naghihintay sa atin dun. Pero kung hindi natin siya mapapatay ngayon, sayang lahat ng pinaghirapan ko. Pero mas masasayang ang pinaghirapan mo kung mapapatay ka lang ng hayop na yon dun sa loob ng kakahuyan. Malapit nang dumilim. Lumabas na muna tayo rito. Hindi mo naiintindihan. Ang tagal kong hinintay ang araw na to. Kailangan kong maipaghiganti ang ate ko sa hayop na yon.
Bakas ko ang galit sa luhaang mga mata ng babaeng yun, Sir Jupiter. Naiintindihan ko ang nararamdaman niya, pero alam ko rin ng mga oras na yon na ang padalos-dalos na desisyon ay maaaring mauwi sa kapahamakan. Kaya naman kinausap ko siya hanggang sa makumbinsi ko siya na lumabas na lamang ng kakahuyang yun. At habang naglalakad kami ay nalaman ko ang kanyang pangalan. Siya si Ana. Kakaibang baryong to ah. Gabi na pero napakarami pa rin tao sa labas. Oo. Mula nang kumalat yung mga kwento tungkol sa gumagalang mga aswang, naging madalas ng pagtambay ng mga tao dito sa labas. Nakakatuwa at hindi sila natatakot. Natatakot din naman. Lalo na nang may mabiktima ng mga hayop na yun dito. Ito na nga palang bahay ko. Ganun ba? Sige. Babalik na lang ako bukas para makausap ka tungkol sa mga nangyayari dito. Ayos lang ba? Oo naman. Pero saan ka tutuloy? Dayo ka lang dito. Malayo ang bayan at siguradong hindi ka basta-basta makakabalik doon lalo na't madilim na. Sanay naman ako eh. Sige na, magpahinga ka na. Ada, apo! Ay sabi ko na nga ba't nariyan ka na? Narinig ko kasi ang boses mo. Oh, may kasama ka pang matipunong binata. Sino yan? Nobyo mo? Uy, Lola, hindi po ah. Magandang gabi po. Ako po si Totoy. Napakagalang pa. Ako naman si Lola Sara nitong si Ana. Ay, tamang-tama. Kakaluto ko lang ng sinabawang gulay. Naparami. Halika't saluhan mo na kami. Ay, total, inihatid mo naman dito itong aking apo. Nako, hindi na ho at nakakahiya. Aalis na ho ako. Ay, nako, iho, sige ka. Magtatampo ako sa iyo at hindi ka na makakamalik pa rito. Haanggarin kita ng itak sa sunod. Ho? Grabe naman po yun, Lola. Ay, nako Totoy, pagbigyan mo na kasi si Lola. Isa pa, wala ka namang ibang pupuntahan eh. Tara na, sabayan mo na kami maghapunan. Isa pa, pasasalamat ko na rin to sa'yo. Dali na. Tamang-tama rin at may bagong kuhang langka ko rito. Ay, napakatamis ng naman. Wala na akong nagawa pa para tanggihan ng paanyayang yon. Ang totoo, nahihiya lang naman ako noon, pero gutom na talaga ako. At lalo akong naglaway nang marinig ko ang tungkol sa langka. Paborito ko kasi yun. Simple lang ang loob ng bahay nila Ana. Gawa sa mga kahoy at kawayan ng mga dingding. Maging ang karamihan sa mga gamit doon gaya ng mga upuan at lamesa ay ganoon din. Subalit kahit ganoon ay malinis at malawak ang kanilang bahay. Ala, sige. Kain ng kain at marami pang sinaing at sabaw dito. Salamat po talaga. Ang sarap po nitong sinapuang gulay, Lola Sara. Sariwa lahat. Hinay-hinay lang, baka naman mabulunan ka niyan. Oo nga, iho. Pero nakakatuwa kasi lakas siyang kumain ng ate mo, Ana. Hindi ba? Para siyang lalaking bersyon ng ate mo. Napatingin ako kay Ana matapos ang komentong yun ng kanyang lola. Bigla kasi siyang natahimik at ganoon din ang lola niya. Bumagsak ang balikat niya at nakita kong bigla siyang nagpunas ng luha sa kanyang mga pisngi. Pero bukod sa lungkot ay galit ang nakita ko sa kanyang mga mata. Kung hindi mo mamasamain, total, nakita naman kitang hinahabol ng aswang dun sa... Tutoy. Hinahabol ng aswa. Ana, anong ibig sabihin nito? Hindi ba... Patawad po la. Pero hindi po talaga ako matatahimik hanggat hindi ko na ipaghihiganti si ate.
Pero apo, paano kung ikaw naman ang mapahamak? Ilang beses na natin itong pinag-usapan. Nagkasundo na tayo na ipapaubaya sa mga taong bayan ang pagtugi sa pumatay sa ate mo at sa kaibigan niya. Opo, Lola. Pero, nangako ako kay ate. Nangako ako sa puntod niya na pagbabayarin ko ang gumawa nun sa kanya. Hindi lang siya pinatay at kinain. Binaboy din ang hayop na yun ang pagkababae ng ate ko. Mas naiintindihan ko na ngayon ang pinagmumulan ng galit mo. Ang totoo, narito ako para magigante. Tinutugis ko ang isang pamilyang aswang. At malakas ang kutob ko na narito sila sa lugar nyo. Kung hindi nyo mamasamain, hayaan yung tulungan ko kayo. Pero ano ang maitutulong ng isang binatang tulad mo laban sa mga aswang? Isa pa, walang masyadong naniniwala sa mga ganitong kwento. Alam mo bang pinagtawanan lang kami ng mga pulis sa bayan nang sinabi namin ang tungkol dito? Gaya ho ng sinabi ko, narito ako para tugisin ang isang pamilyang aswang. Isa pa, wag ho kayong aasa sa mga pulis kapag tungkol sa mga ganito. Hindi talaga nila kayo paniniwalaan. Hindi ko alam. At ayoko nang usisain pa ang dahilan ng pagtugis na sinasabi mo. Pero naway mag-ingat ka, iho. Noong kabataan ko, isa ring kampo ng kadiliman ang naghasik ng lagim dito. Pero hindi rin doon nagtaga. Dahil kung paanong bigla yung dumating, ay biglaan din yung nawala. Subalit ang takot na iniwan dito noon ay walang katulad. Naiintindihan ko po. Salamat po sa paalala. At ikaw, Ada, alam kong hindi ko mapipigilan ang katigasan ng ulo mo. Manang-mana talaga kayo ng ate mo sa inyong ina. Pero sana naman, isipin mo ako sa mga gagawin mo. Matanda na ako at ayoko na laging nag-aalala. Patawad po, La. Pangako po, mag-iingat po ako. Gaya po. Gusto ko rin maipagiganti ang apo ko sa bumaboy at pumatay sa kanya. Kung may lakas lang ako mismo ang maniningil sa kanila. Nakita ko kung paanong nawala ang sigla sa mukha ni Lola Sara. Napalitan ng lungkot at galit ang ekspresyon ng kanyang mukha. Hindi ako kumibo hanggang sa tumalikod na lamang siya sa amin at dumiretso sa kusina. Pero kahit ganoon ay dinig na dinig pa rin namin ni Ana ang kanyang pag-iyak. Huwag kang mag-alala, Ana. Sisiguraduhin kong magbabayad ang pumatay sa ate mo. Salamat, Totoy. Pero gusto ko saning sa mga kamay ko siya magbayad ng ginawa niya sa ate ko. Ayokong may mapahamak na iba sa gagawin kong to. Pero kung magiging mapilit ka, sige. Sa oras na mahuli ko ang hayop na yon, sa'yo ko ibabalato ang huling hilingan niya. Doon natapos ang usapang yun, Sir Jupiter. Nagligpit ako noon ng pinagkainan at nagpaalam na sa maglola. Pero pinigilan ako ni Lola Sara. Doon na lamang daw ako magpalipas ng gabi sa isang silid doon. Tatanggi sana ako pero minabuti ko nang tanggapin ang alok nila. Wala na rin naman talaga akong mapupuntahan ng mga oras na yon. Pagpasok ko sa silid kung saan ako pinatutulog ay napansin ko kaagad ang ilang mga gamit na naroon. May mga botelya na may lamang langis at sanga. May iba't ibang uri ng patalim at mayroon ding buntot pagi na nakasabit sa dingding. Pagpasensya mo na itong silid na to. Sa nanay ko to. Ang totoo, galing ang pamilya namin sa lahi ng mga manggagamot kaya may mga ganyang kagamitan dito. Si nanay ko ang huling nagmana ng kakayahan ng lahi namin. Pero maaga siyang kinuha sa amin ng sakit. Kinalulungkot ko. Pero kaya naman pala ang tapang mo. Isipin mo,
para sa isang pangkaraniwang dalaga na magpahabol sa isang aswang? Pero Ana, total, nandito na rin naman tayo. Sabihin mo sa akin, saan mo nahanap ang hayop na yon? Nang mamatay si ate, isa talagang mga lalaki niyo sa mga suspect ng mga pulis. Madalas kasi niyang pinupuntan si ate noon sa karinderya na pinagtatrabahuhan nito sa bayan. Manliligaw siya ng ate mo? Hindi. Nabanggit na siya sa amin ni ate ilang beses na. Bagong lipat daw yun dito at walang araw na hindi siya sinusundan. Parang manliligaw daw. Pero ang totoo, sabi ni ate, ibang pakiramdam niya sa lalaking yun. Hindi man lang niya nalaman na aswang ang lalaking yun? Hindi. Hindi ko alam. Pagkatapos ang investigasyon ng mga pulis, bigla na lang nilang sinabi na wala raw kinalaman ng lalaking yun sa pagkamatay ni ate. Pero hindi ako kumbinsido, kaya ako nang mag-isa ang nag-imbestiga. Ang tapang talaga. Kung gayon, doon mo natuklasan na Oo, sinundan ko siya. Siguro mga 1 linggo rin. At doon ko natuklasan ang sikreto niya. Sinabi ko kaagad yun sa mga nakakatanda rito. Pero walang nangyari. Wala kasing magpapatunay sa mga sinabi ko. Kaya ako na lang ang lumusob sa kanya. Ang kaso, yun nga, kung hindi dahil sa iyo, baka bangkay na rin ako ngayon. sa pagsunod mo sa kanya, wala ka bang napansin na kapamilya niya, magulang o asawa? Wala. Mag-isa lang siyang naninirahan doon sa dulo ng bayan, malapit sa may ilog. Ganun ba? Sige, salamat. Bukas na bukas rin. Kikilos ako para hanapin ang isang yun. Ana! Pumunta ka na sa kwarto ko! Diyan ka ba matutulog sa kwarto kasama si Totoy? Abay kung sa bagay, hindi kita masisisi kahit ako bate. La! Ano ba naman po kayo? Nakakahiya! Ayan na po, lalabas na! Nakakatuwa talaga yung lola mo. Sige na, matulog ka na. Marami pa tayong gagawin at pag-uusapan bukas. Namumula ang mukhang nagpaalam sa akin noon si Ana. Hindi ko malilimutan ang ekspresyon niya ng mga oras na yon. Maganda si Ana. Kung mag-aayos lang siya, siguradong magmumukha siyang artistahin kahit na may pagkamurena ang kutis niya. Dahil na rin siguro sa pagod ay nakatulog ako kaagad ng gabing yun. Hanggang sa 10 oras ng gabi noon, tahimik ang lahat nang bigla akong magising. Bigla kasi akong nakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Kaagad kong inabot ang aking patalim at pagkatapos ay dahan-dahan akong lumabas ng bahay. Malapit na sa kawayanan ang bahay nila Ana at pagtingin ko banda doon ay nakita ko ang isang aninong tila nakatitig sa akin. Pulang-pula ang mga mata noon na parabang umiilaw sa dilim. Sino ka? Sandali! Hindi ka makakatakas sa akin! Sige! Takbo hanggat may lupa! Sinundan ko ang nilalang na yun. Sa bilis noon at kilos ay sigurado akong isa yung aswang. Malakas ang kutob ko na iyon ang lalaking aswang na nakasagupan namin ni Ana. Nagpatuloy kami sa habulan hanggang sa bigla na lamang iyong nawala sa aking paningin. Tumigil ako at nagsimulang mag-orasyon para protektahan ang sarili ko. Nang biglang humangin ng malakas, kasabay noon ay isang pamilyar na boses. Isang boses na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nalilimutan. Magaling! Tama nga sinabi ng anak ko. Ang punyal na hawak mo. Yan ang punyal na hawak. Yan ang punyal ng hayop na manggagamot na pumatay sa anak ko. Sino ka? At bakit mo ko hinahanap? Demonyo ka! Pagpakita ka! Kung totoong malakas ka, ilantad mong sarili mo rito! At bakit ko gagawin yon?
mukhang malilibang ako sa panonood sa iyo. Nahanapin ako. Tutugisin ko kayo! At pagbabayarin ko kayo sa lahat ng kadimonyang ginawa nyo rito! At sa mga magulang ko! Alam ko na. Marahil ay anak ka ng mag-asawang nun. Yung mag-asawang manggagamot na pinatay namin ang asawa ko. Narito ka para gumantay. Hindi kita pipigilan. Pero ito ang tandaan mo. Hindi ikaw ang tumutugis sa amin. Dahil kami ang tutugis sa'yo. Gago! Hindi nyo ako matatakot! Hindi kita tinatakot, iho. Kung ako sa iyo, mag-iingat ako ng gusto. Dahil hindi mo alam kung kailan ako lalabas para kunin ang ulo mo. Bukas na bukas rin, magpapadala ako ng mensahe. Sana'y magustuhan mo. Pinilit ko siyang hinamon na magpakita na sa akin ng mga oras na yon pero tinawanan lang niya ako. Hanggang sa muling humangin ng napakalakas at pagkatapos noon ay tuluyan ng nawala ang kanyang presensya. Hinanap ko siya, ngunit hindi ko na talaga siya naramdamang muli. Kaya naman wala na akong nagawa kung hindi ang bumalik sa bahay nila Ana. At kinabukasan isang balita ang gumimbal hindi lang sa akin, kundi maging sa buong baryo. Apo, ano yung nagkakagulo sa labas? May mga nawawala po kasi mga hayop yung mga kabaryo natin la. Tapos ngayon lang po nakita yung bangkay ng mga hayop. Naroon sa may batis. Patong-patong lahat. At ayon dun sa narinig ko, wala daw puso lahat. Hala, abay grabe naman ang gumawa niyan. Totoo po. Yung mga kalabaw at bakang talagang sayang. Kaya halos maglupasay yung ibang mga kabaryo natin. Si Totoy po pala. Nasa banyo, pero Narinig ko ang lahat. Ang aswang ang may gawa niyan. Nagkita kami kagabi. Nagkita? Anong ibig mong sabihin? Mahabang kwento at mahirap ipaliwanag. Pero binalaan niya ako. Sinabi niya magpapadala siya ng mensahe. At siguradong ito na yon. kung gano'n, ano ang gagawin natin? Kailangan ko siyang makita kaagad. Sige po Lola Sarah. Alis na ako. Kailangan ko kumilos bago pa. Sandali lang po! Nariyan na! Nong Lorenzo, napadalaw ho kayo. Teka, bakit parang balisang-balisa kayo? Pumasok ho kayo, dali. Ineng, tulungan ninyo ako. Nawawala ang apo kong si Kulas. Paano ang nawawala? Hindi naman po yun lumalayo sa inyo. Kailan po ninyo siya huling nakita? Kaninang madaling araw, lumabas siya para bumili ng gamot. At makakain namin sa bayan. Maaga siyang umalis. Dapat ay nakabalik na siya ngayon. Pero wala pa siya. Nagtatanong-tanong ako sa mga kabaryo natin pero nabala sila sa mga namatay na hayop. Baka naman pabalik na rin, Nong Lorenzo. Hintayin mo na lang. Hindi sana makinig ka. Hindi magtatagal yung sikulas ng ganito. Bukod sa alam niya ang kailangan ko yung gamot ko, ay hindi ako. Hayaan mo na maghintay ng matagal. Ano pong maitutulong namin sa inyo? Gusto ko sanang tawasin ninyo kung nasaan ang apo ko. Malakas ang tutup ko na nasa panganib siya. Lalo na masamang signos ang pagkamatay ng napakaraming hayop. Alam din ninyo na may gumagalang aswang dito ngayon, hindi ba? Pero wala na akong nagtatawas. Akong gagawa. Akong magtatawas. Totoy, Kung mayroon po kayong gamit dyan ng apo ninyo, akin na ho.
Ana, makikisuyo sana ako ng mga kandila at isang plangganitang malinis na tubig. Sige, sandali lang. Pinaupo ko noon si Manong Lorenzo. Sinabihan ko siya na ilarawan sa akin ang kanyang apo. Detalyado naman niya iyong ginawa. Pagkatapos noon ay inorasyonan ko na ang panyo na pagmamay-ari ng kanyang apo. At sunod ay sinindihan ko na ang mga kandila. 3 malaking kandila ang sinindihan ko. Ang isang maliit ay pinutol-putol ko at inilagay sa isang kutsara. Hindi ko akalaing marunong ka nito. Kung sa bagay, yung punyal mo. Hindi ngayon ang oras para dyan, Ana. Hayaan muna ninyo ako makapokus dito. At anumang lumabas dito, sana manatili tayong kalmado. Nagkakaintindihan ba tayo, Manong Lorenzo? Balisa man ay tumango sa akin ang matanda. Sina Ana at Lola Sara naman ay nakaantabay sa mga sunod kong gagawin. Sanay naman ako sa ganoon dahil ang gawain yon ang ipinambuhay ko sa aking sarili sa maraming taon. Pagkatunaw ko ng kandilang nasa kutsara ay agad ko yung ipinatak sa tubig habang nag-oorasyon. At unang imaheng nabuo pa lang ay napakunot na ng noo ang lahat ng naroon. Isang malaking nilalang ang nabuo subalit walang ulo. At sa tagiliran nito ay 3 pang imahe ng hindi mahitsurang nilalang ang lumitaw. Ama, ano yan? Halimbawa ang mga yan, hindi ba? Iya ba ang kumuha sa apo ko? Ay, Diyos ko! Ang apo ko! Kuminahon mo kayo. Ang mahalaga po natawas natin kung nasaan maaari ang apo nyo. Ibig po sabihin niya na buhay siya. Huwag po kayo mag-alala. Hahanapin ko po siya sa abot ng aking makakaya. Lola Sara, Ay, oo, ako nang bahala. Manong Lorenzo, halika at tumabas na muna tayo. Ipagpapakiusap natin dito sa pinuno ng baryo para alam mo na, matugis ng impaktong gumagana sa atin dito. Hindi naman na nagtanong ang matanda pero lumapit siya sa akin at hinawakan ako sa aking braso. Nagmakaawa siya na tulungan ko ang kanyang apo. Isang bagay na sinigurado ko naman sa kanya. Pinilit ko siyang pakalmahin nang sa gayon ay makalabas na sila ni Lola Sara ng bahay. Ayaw ko kasing marinig niya ang susunod na nakita ko sa aking pagtatawas. Dahil ayaw kong mag-alala siya ng gusto. Ana, saan dito may mga mangga? Puno ng mangga? Dun sa may kabilang baryo. Naroon ang manggahan. Malawak yun at pagmamay-ari ng isang mayamang pamilya. Marami rin silang mga trabahador doon. Kung gayon, magandang lugar nga yun para pagtaguan. Teka, bakit mo na itanong? Tingnan mo to. Ang mga ito. Malalaking puno ito ng mangga. Malakas ang kutob ko na kinuha ng aswang na yun ng apo ni Mang Lorenzo bilang hamon sa akin. Alam niya na matutuntun ko sila gamit ang biktimang yun. Mayayabang talaga mga demonyong yun. Kung ganun, ano nang balak mo? Ano pa nga ba? Pupunta ako doon. Hahanapin ko sila. Ana, ipagtimpla mo nga ako ng kape. Hala, sinisikmura na naman ako. Bilis apo at nahihirapan akong huminga kapag ganito. Hala, Lola, ano na naman yan? Kaagad natawag ni Lola Sara ang pansin ko. Ayos pa siya nang inilabas si Manong Lorenzo. Pero pagbalik niya ay nakaangat na ang kanyang balikat at panay ang himas sa kanyang tiyan.
Kaagad ko siyang nilapitan at inalalayan na makaupo at pagkatapos ay ginamitan ko siya ng bulong. Itinapat ko ang kamay ko sa kanyang tiyan at saka ibinulong ang isang orasyon. Hala, apat biglang gumaan ang pakiramdam ko. Anong ginawa mo, iho? Wala ho. Simpleng pamamaraan lang na natutuhan ko sa mga iniwan ng mga magulang ko. Ayos na po bang pakiramdam nyo? Malamang po ay labis na pangangasim yung naranasan nyo. Nako, kakakapin niya yan. Ganun ba? Siguro iwasan na muna ninyo ang kape kahit 2 linggo lang. Tapos Ana, 2 beses sa isang araw. Painumin mo siya ng pinagpakuluan ng dahon ng bayabas. Mahusay yung panlaban sa ganitong pangangasim ng tiyan. Salamat, iho, ha? Pero sino ka ba talaga? At paanong meron kang ganitong mga kaalaman at kakayahan? Hindi ka pangkaraniwan. Oo nga naman, Totoy. Siguro naman, pwedeng magsabi ka naman ng kahit konti tungkol sa'yo. Napakamot na lamang ako ng ulo noon. Hindi ko naman gustong itago sa kanila kung ano talaga ako. Hindi lang ako komportable na ikwento sa iba ang mga pinagdaanan ko. Pero bukas palad nila akong tinanggap sa tahanan nila. Isa pa, lahi rin sila ng mga manggagamot, kaya naman alam kong maiintindihan nila ako. At hindi nga ako nagkamali. Dahil matapos kong ikwento sa kanila ang lahat ay kaagad akong niyakap ni Lola Sara. Ikinalulungkot ko ang sinapit ng iyong mga magulang, lalo ka na para sa isang musmos na masaksihan ang lahat ng iyon. Hindi ko lubos maisip kung paano nagawa mong mabuhay mag-isa. May mga kabaryo naman po kami na hindi ako pinabayaan. Pero aaminin ko po na ilang taon na akong nabuhay sa galit at puot. Paghihiganti lamang ang laman ng isipan ko noon. Hanggang ngayon naman, narito ako. Pero masaya rin ako na nagagamit kong kakayahan ko para tumulong sa iba. Hindi aalisin sa iyo ang karapatan mong mag-alit at maghiganti. Pero tatandaan mo na ang kakayahang maggamot at magpagaling ng tao ay kakayahang biyaya ng Diyos at dapat na ginagamit talaga sa kabutihan. Naiintindihan ko po yun. Pero mabuti na lang at hindi ka lumaking barumbado at salbahe, no? Akala mo lang. O siya, ako'y aalis muna. Babalik na lang siguro ako mamaya. Hindi. Anong hindi? Hindi ka aalis nang hindi ako kasama. Nangako ka sa akin, hindi ba? Pero paano si Lola Sara? Ayaw niyang... Naku, Totoy, isama mo na lang yan. Mas mainam na yung kaysa palihim pa yung umalis at sumunod sa iyo. Huwag na lamang kayo magpapagabi, ha? Ay, nako. Sige po. Sige na, Ana. Maganda ka na. Aalis na tayo. Kaagad namang naggayak si Ana at dinala niya ang 2 punyal na ginamit niya noong una ko siyang nakita. Tinanong ko kung anong klaseng patalim ang mga yon, pero sinabi niya na ordinaryo lamang ang mga yon at ang tanging alaalang naiwan ng kanilang ina. Pero iba ang tingin ko sa mga patalim na yon. Parang mas luma pa iyon sa inaakala naming 2 noon. Habang papunta kami sa manggahan ay nadaanan namin ang mga bangkay ng mga hayop na pinatay. Grabe talaga ang ginawa sa mga iyon. Parang mga laruan lang na pinagpatong-patong ang mga iyon. Nagsimula ng maghukay ang mga kalalakihan at ayon sa narinig namin, susunugin ang mga iyon sa halip na ilibing. Napakalakas naman ng hangin dito. Parang babagyo pa ata. Nako, normal lang yung hangin na yan sa parting to ng baryong to. Kaya nga minsan ang tawag ng mga dumadayo dito ay baryo mahangin. Pero presko naman, di ba? Kung sa bagay. Ayun. Ayun ang manggahan. Pagpasok natin dyan, puro puno ng mga manggayan.
Yung pinakabahay ng may-ari, naroon sa bandang gitna. Siguro mga 10 minutong lakaran. Ganun ba? O sige, tara na. Tamang-tama. At mataas din ang sikat ng araw. Pagpasok namin sa lugar ay kaagad kaming tinapunan ng pansin ng mga naroon. Bawat mata ay nakatitig sa amin na parabang naroon kami para gumawa ng masama. Pero hindi ako nagpatinag. May kung anong madilim na presensyang bumabalot sa lugar na yon. Sigurado ako noon na nasa tamang lugar ako. Mawalang galang na. Pribadong lugar ito. Kung hindi kayo mga empleyado dito, ay hindi kayo pwede basta na lang maglakad-lakad dito. Hindi ito parke. Sungit naman ito. Akala mo naman kagwapuhan. Ano sinasabi mo? Pasensya na. Meron lang kami hinahanap na tao. At sino naman yon? Isidro. Isidro at Lani. Ang totoo, hindi ko sigurado kung narito sila. Kaya gusto ko sanang magtanong-tanong. Pues tama ang napagtanungan eh. Isa ako sa mga katiwala rito. At sa pagkakaalam ko, walang Isidro o Lani na nagtatrabaho rito. Ganun ho ba? Sige po, salamat po. Pero bakit ninyo sila hinahanap? Mga kamag-anak ba nila kayo? Para saan pa kung sasagutin ko yan eh? Sinabi mo namang wala eh. Bigla akong natigilan ng mga oras na yun. Mula kasi sa isang puno ay bumaba ang isang may edad na lalaki. May katangkaran yun at puti na ang karamihan ng kanyang buhok, pero bakas ang lakas sa kanyang pangangatawan. Ngunit ang pinakatumawag ng pansin ko ay ang putol nitong kamay. Hindi yun basta putol, halata kasi ang pilat doon. Nagtagpo ang mga mata namin ng matandang yun, subalit mabilis din itong nawala sa paningin ko nang biglang humarang ang lalaking sumalubong sa amin. Ano? Aalis na ba kayo? O kailangan ko pa kayong ipagtapo yan? Hay nako, hindi na kailangan. Aalis na kami. Halika na, Toy. Wala tayong mapapala dito. Wag na kayong babalik rito ha. Hindi kayo tanggap dito. Paparaling ko kayo sa susunod. Hindi na ako kumibo. Sasagot pa sana si Ana, subalit pinigilan ko na siya at hinila na palayo doon. Lumingon pa ako. Muli kong nakita ang matandang may putol na kamay. Kasama nito ang isang may edad na babae at nagbubulungan sila habang nakatingin. May naramdaman ako noong nagtagpo ang mga mata namin. May kung anong nagsasabi sa akin na siya ang Isidro na hinahanap ko. Isa pa, iba ang kutob ko sa lalaking humarap sa amin. Ana, hindi ba yun yung humabol sa'yo sa kakahuyan? Yung sinasabi mong pumatay sa ate mo? Para kasing... Hindi. Hindi siya yun. Kilalang kilala ko ang isang yun eh. May pagkakahawig sila pero... Hindi eh. Ibang tao yun, Toy. Sigurado ka? Oo naman. Ang tagal kong sinundan-sundan ng lalaking yun. Ano ka ba? Ganun ba? O sige, ang mabuti pa, bumalik ka na. Iikot ako. Magmamanman ako sa manggahan. Hindi pwede. Kasama ako. Alam kong pasikot-sikot dito. Mas magiging madali kung sansamahan kita. Pero maaari kang mapahamak. Hindi normal ang mga aswang ang kalaban natin dito. Yung sumalubong sa atin, sigurado ako, hindi siya pangkaraniwan. At sigurado ako, naroon sa manggahan na yon ang mga tintugis ko. Eh di mas lalong dapat na hindi mo ako pauwiin. Baka nakakalimutan mo. Narito ako para ipaghiganting ate ko. Napakamot na lang ako ng ulo.
Pumayag na lamang ako sa gusto niya sa kondisyon na tatakbo siya sa oras na malagay na kami sa alanganin. Hindi kami nagaksaya ng oras. Matapos kumain sa isang kainan doon ay umakyat kami sa isang bundok. Naglakad ng 1.5 oras bago namin narating ang likuran ng manggahan. At mula doon ay nagmanman kami. At dito na ng kandaletse-letse ang lahat. Biglang dumilim ang paligid, para bang nagtago ang araw sa makakapal na ulap. Wala namang senyales na uulan ng araw na yun. Nahihilo ako. Oh, anong problema? Napakarami ka atang nakain kanina. Hindi eh. Parang biglang umikot yung paningin ko. Tapos, umihilap yung tiyan ko. Totoy, tulungan mo ko. Patingin nga. Hawakan kita sa tiyan na. Naku, kumukulo nga. Akin yung mga kamay mo. Ang bihira ang lamig. Nasusuka ako. Sanda. Ana, mukhang kailangan na nating bumalik. Isinuka ni Ana lahat ng kinain niya pero hindi doon natapos yun. Kahit wala na siyang maisuka ay panay pa rin ang duwal niya. Naging tubig na ang isinusuka niya hanggang sa maging dilaw, berde at huli ay dugo. Napaisip ako sa kung ano ang nangyayari sa kanya hanggang sa mapagtanto ko kung ano ang nangyayari sa kanya ng mga oras na yon. Naisumpa siya ng aswang o usog kung tawagin nila. Pero grabe ang epekto noon at wari ko ay papatayin siya ng may gawa noon. Sinubukan ko ng kontrahin yun pero walang tumalab. Ana, halika. Iuwi na kita. Hindi pwedeng ganito. Bubuhatin kita, ha? Alakad na tayo. Huwag kang masyadong... Totoy, napapasok ako. Tumigil ka. Ano? Anong napapasok? Hindi yata ako pwedeng umalis ng lugar na to. Bilis! Ibalik mo ako doon! Doon! Bilis! Hindi rin ako makahinga. Naramdaman ko rin ang pag-init ng katawan ni Ana. Nagsimula na rin may lumabas na pulang mga pantal sa kanyang balat kaya mabilis ko siyang ibinalik sa nauna naming pwesto. Kumalma siya doon pero hindi humupa ang kanyang pagsuka. Doon na ako nagsimulang mag-alala ng gusto. Naghanap ako ng mga dahon sa paligid na maaaring magamit. May nakita akong ligaw na lagundi. Kaagad akong kumuha noon. Inorasyonan ko yon at ipinanguya sa kanya. Ano nang nararamdaman mo? Medyo gumana pero nangihina pa rin ako. Kanina, muntik na akong mawala ng malay habang sumusuka. Nakita ko yung mukha ng lalaking sumalubong sa akin sa manggahan. Nanlilisik ang mga mata niya at pinagbabantayan. Sinasabi ko na nga ba eh. Napakatanga ko. Ngayon gumamit pa siya ng sumpa para hindi tayo makaalis dito. Iwan mo na lang ako. Umalis ka na tapos humingi ka ng tulong. Nasisiraan ka na ba ng bait? Hindi pwede yun. Hindi kita iiwan dito kahit anong mangyari. Kapag iniwan kita dito, walang kasiguraduhan kung may babalikan pa ako. Pero mapapahama ka ng dahil sa akin. Kasama sa ipinunta ko ritong panganib, Ana. Pumayag ako na sumama ka, kaya sagot kita. Huwag kang mag-alala. Aalis tayo rito ng buhay. Pangako ko yan sa'yo. Subalit sadyang hindi pabor sa amin ang hangin ng mga oras na yon, Sir Jupiter. Lumipas ang oras at unti-unti nang dumidilim. Ginawa ko na lahat ng makakaya ko pero hindi ko nagawang pabutihin ang lagay ni Ana. Hanggang sa tuluyan ng lumubog ang araw at nabalot ng dilim ang paligid. Sinubukan ko uli noon na umalis doon ng bitbit si Ana pero muli siyang napasok.
Kaya wala akong nagawa kung hindi ang bumalik hanggang sa lumipas na lamang ang mga oras. Totoy, patawad. Kung hindi lang ako... Tama na. I-reserba mo na ang lakas mo. Medyo bumuti ka naman na ata eh. At hindi ka na nagsusuka. Oo. Pero hinang-hina na ako. Hindi ko na maramdaman ang mga binti ko. Hindi ko rin alam kung madilim na ba o hindi ko na maidilat pang mga mata ko. Sadyang madilim na. Pasensya ka na. At hindi ako maaaring gumawa ng liwanag. Naiintindihan ko. Totoy, may tao yata. Alam ko. Huminahon ka lang. Demonyo ka! Lumabas ka rito at magpakita ka! Sinasabi ko na nga ba eh. At hindi kayo mapapalagay. Tama lang na isinumpa ko ang kasama mo. Ayos ba ang pagpapanggap ko? Ang galing ko, no? Hindi niyo ako nakilala. Kasama yan sa mga kakayaan ko. Ngayon, tapos na kayo. Hayop ka! Hindi nga ako nagkamali ng hinala. Ngayon, alisin mo lang sumpa kay Ana. Magharap tayo ng lalaki sa lalaki. Anong tingin mo sa akin? Mangmang? Kung gayon, ay totoo pala. At nasa harapan ko na ngayon, ang batang nais maghiganti sa amin. Ang anak ng malakas na albularyong pumatay sa ate ko. Mas magiging masaya to. Mas masarap ang karne kapag lumalaban ang may-ari. Kung gayon, isa ka nga sa mga hinahanap ko. Mga demonyo kayo! Kung marunong kayo magdasal, simulan na ninyo! Dahil hindi na kayo sisikatan pa ng araw! Talaga ba? Nakakatuwa ka naman. Huwag ka mag-alala. Bibilisan lang natin to. Pagkatapos ko sa'yo, gagawin kong lahat ng gusto ko. Bago ko kainin ang uod na kasama mo, magpapakasaya ako sa pagkababae niyan. Oo nga pala. Para naman alam ko kung sino ang kaharap ko. Ako si Alonso. Ang bunsong anak ng malakas na aswang na hinahanap mo. Wala akong pakialam kung sino ka! Sige, sugod! Nang magkaalaman na! Umatungal ng malakas si Alonso at kasabay noon ay biglang nahawi ang mga ulap at nagpakita sa amin ang buwan. Yun ang nagsilbing liwanag. Akala ko ay makakabuti yun para sa amin pero hindi. Lalo kasing lumakas ang kalaban. Lumusob sa akin ang lalaking aswang. Bubunutin ko sana ang punyal pero napakabilis ng hinayupak. Sa isang iglap ay nagawa niya akong paibabawan. Nagpagulong-gulong kami at nabitawan ko ang punyal. Bitawan mo ako! Anong tingin mo sa akin, Baliw? Gugutay-gutay na kita ngayon, ha? At hahalukayin ko ang bituka mo, kagaya ng sa nanay at tatay mo. Hindi ako makahinga. Ana! Nang marinig ko ang sigaw ni Ana ay pinilit kong kumawala mula sa pagkakahawak sa akin ni Alonso. Nagawa ko siyang itulak pero mabilis siyang nakabalik sa akin at sinakal ako. Pulang-pula na ang kanyang mga mata at nagsimula na rin siyang maglaway. Pero hindi ako nagpatalo sa takot. Pinili kong kumalma. Nagorasyon ako at pagkatapos ng 2 dasal, parang napapaso na binitawan niya ako. Yun na ang ginamit kong pagkakataon. Mabilis akong tumayo at tinadyakan ko siya. Napauro siya. Pagkatapos ay mabilis akong tumakbo papunta kay Ana. Pero mabilis na sumunod sa akin si Alonso. Inagaw niya sa akin si Ana at sinira niya ang damit nito. Kakagatin na sana niya ito sa leeg ng buong lakas ko siyang itinulak papalayo.
Ana, ayos ka lang! Hayop na yan! Heto! Isuot mo na lang tong damit ko! Salamat, Toy. Pakialamero ka talaga. Umanda ka sa akin. Papatayin kita ngayon! Galit na lumusob papunta sa akin si Alonso. Pinilit kong tumayo. Tumalon ako papalayo kay Ana at gumulong ako papunta sa aking punyal na nahulog ko. Eksakto at napulot ko yun, pero napakabilis ng lalaking aswang na yun. Nagawa kong itulak ni Alonso. Napakalakas noon na gumulong-gulong ako bago ako tumama sa isang malaking bato. Toy! Huwag kang maingay dyan, ha? Asungot ang isang ito at dapat nang patayin. Masyado nang sagabal eh. Ngayon ay wawakwakin ko ang tiyan ng hayop na yan, ha? Lumapit sa akin si Alonso. Tatawa-tawa pa ito nang ilagay ang kamay sa aking leeg. Pero hindi niya alam na hindi ko binitawan ang punyal. Hinugot ko yun at pagkatapos ay ilang beses ko siyang pinagsasaksak sa tagiliran. Nabitiwan niya ako at dito ko na nilaslas ang kanyang leeg. Kagad siyang napaluhod habang nang lalaki ang pulang-pulang mga mata. Ang tapang at kumpiyansa niya ay napalitan ng takot. Takot sa kamatayan. Magbabayad kang hayop ka, ha? Gayunman ay nagawa pa ring makatayo muli ng halimaw na yun. Mabilis ang lumusob at buong lakas siyang nagpakawala ng suntok. Hindi ko yun nailagan at tinamaan ako sa kaliwang pisngi. Kaagad na nagdilim ang paningin ko. Papatumba na ako nang maisip kong hindi yun pwede. Kaya naman tumukod ako. Bumuelo ako pero bago ko pa maiwas-iwas ang punyal ay nahawakan niya ako sa pulsuhan. Pinisil niya yun dahilan para mabitawan ko ang patalim. Pagkatapos noon ay sinakal niya ako gamit ang isa niyang kamay. Akala mo ba mananalo ka? Ngayon, magbabayad ka sa ginawa mo sa akin at sa pagiging pakialamero mo. Pati na rin sa ate ko. Magkikita na kayo ng magulang mo sa impyerno! Wala sa impyerno mga magulang ko! Kung doon man ako mapupunta, pahabulin at papatayin ko ulit doon ang kapatid mo! At hihintayin ko kayo doon! Mangarap ka! Ngayon, magdusa ka! Lalo niyang hinigpitan ang pagkakasakal sa akin. Dinig na dinig ko ang paghigpit ng kanyang kamay sa aking leeg. Unti-unti na akong nawawalan ng hangin at nagsimula ng dumilim ang aking paningin. Maging ang pandinig ko ng mga oras na yun ay unti-unti nang nawawala. Sinubukan ko ng mag-orasyon pero wala na akong lakas para doon. Hanggang sa isang malakas na sigaw ng babae ang umalingaw-ngaw at kasunod noon ay ang pagbitaw sa akin ni Alonso. Hayop kang babae ka! Likod ko! Mamatay ka na! Ikaw ang mamatay! Pinilit kong tumayo. Pagtalikod ni Alonso para atakihin si Ana ay kaagad kong kinuha ang patalim ko sa lupa. At pagkatapos ay kaagad ko siyang sinaksak sa likod. Napasigaw siya sa sakit. Humarap siya sa akin at muli ay pinagsasaksak siya ni Ana sa likuran. Akmang susuntokin na niya ako nang bigla na lamang siyang mapaluhod. Kaagad ko siyang tinuhod sa mukha bago ko tinarakan ng punyal sa lieg. Anong klaseng patalim yan? Paano parang inahalukay ng kapangyarihan mula dyan? Ang kaloob-looban ko! Gawa ito sa pinaghalong pila katanso. Gawa pa ito ng mga ninuno namin na ipinasa sa bawat panganay ng bawat henerasyon ng aming pamilya. Isang walang katulad na panlaban sa mga katulad mo! Ngayon sabihin mo, nasaan ang tatay mo si Isidro? Nasa bahay, nasa dulo ng manggahan. May kubo doon. Naroon siya. At ang walang yan naming madrasta. Iba na at kumantang isang to. Wala namang mangyayari.
kung pagtatakpan ko pa kung nasaan sila. Isa pa, hindi kami kagaya nyo. Ang totoo, wala kami pakialam sa mga kauri namin. Maging magulang man namin sila o ano. Ang paghiganti nila para sa ate ko, dala lang yun ang kagustuhan nilang manakit. Nasaan ka nung pinatay ng mga magulang mo? Ang mga magulang ko! Oo, naroon ako. Isa ako sa mga sumira ng orasyon sa bahay na yun. Pero pagkatapos nun ay matagal akong hindi nagpakita sa kanila. Dahil madras na namin ang mahadera. Nilaso niya ang isip ng tatay at naging sunod-sunuran sa kanya. Hindi ko na sana sila pinayagang tumira dito. Hindi sana. Hanggang dito na lang yata talaga ako. Bahala na. Ana, ayos ka na ba? Oo. Ngayong wala nang sumumpa sa akin, mas magaan ang pakiramdam ko. Ang sakit. Buhay pa pala ang hayop. Teka, ako nang bahala dito. Nangako ka hindi ba? Akin ang huling hininga ng demonyong to. Ha? Sige. Demonyo ka? Ikaw ang pumatay sa ate ko. Binaboy mo siya. Pati ang pagkababae niya. Ang tagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Sino ba kasing ate mo? Sa tabi ng inasa at pinatay ko. Hindi ko na matandaan ng... Nagulat ako nang biglang sinaksak ni Ana ang lalaking yun sa bibig. Nanlilisik ang mga mata niya sa galit at hindi ko na makita ang maamong Ana sa kanya. Inikot niya ang kutsilyo sa loob ng bibig ng aswang bago hinugot yon at itinarak sa lalamunan nito. Nagsimulang mangisay ang aswang bago ito tuluyang bumagsak at nalagutan ng hininga. Tara na. Tapos na tayo dito. Nakapaghiganti na ako. Oras naman para ikaw ang maghiganti. Ayos ka na ba talaga? Wala nang mas maayos pa sa nararamdaman ko ngayon, Totoy. Para bang may nawalang kung anong matagal nang nakadagan sa dibdib ko. Naiintindihan kong nararamdaman mo. Pero gusto ko lang malaman mo na nakakatakot ang itsura mo ngayon. Puro ka ng dugo eh. Ganun ba? Pasensya ka na. Wala lang kasi akong mapaglagyan ng tuwa. Sa wakas, nabigyan ko na ng katarungan ng kamatayan ni ate. Hindi na ako sumagot pagkatapos noon. Kaagad kaming bumaba sa lugar na yon at kaagad na nagtungo sa sinasabing kubo ni Alonzo. Sa gilid kami dumaan nang sa gayon ay walang makakita sa amin. Hanggang sa makita nga namin ang nag-iisang kubo sa dulo ng manggahan. Tumingin ako sa paligid at walang katao-tao sa parteng yon ng lupain yon. Dahan-dahan kaming lumapit doon. Nang malapit na kami ay binunot ko ang patalim ko at pagkatapos ay walang ano-anong tinadyakan ko ang pinto ng bahay na yon. At kaagad kong nakita ang isang binatilyo na nakatali sa isang upuan. Duguan yon at wala ng mga mata. Ay! Dahuli na kayo sa pista. Patay na ang binatilyo! Lumabas ka! Magpakita ka kung totoong matapang ka! Wala akong dapat patunayan sa'yo. Pero ikaw, meron kang dapat patunayan sa akin. Sige, mahal. Tapusin mo na ang isang to! Totoy! Mula sa dingding sa likuran ng bangkay ng binatilyo ay lumabas ang isang napakalaking nilalang. Mga nasa 6 na talampakan ng taas noon. Itim na itim ang balahibong bumabalot sa dibdib nito at mga braso.
Pulang-pula ang mga mata at umuunat-unat ang malagkit nitong laway sa mga ngipin nito. Pero kapansin-pansin ang putol nitong kanang kamay. Kaagad akong tinambahan noon pero mabilis din akong nakaalis. Kaagad akong tumakbo palabas at hinila ko naman si Ana palayo doon. Anong klaseng aswang yan? Napakalaki! Hindi ko rin alam. Pero isa lang ang sigurado. Huwag na huwag kang magpapabaya. Mapanganib ang isang yan. Totoy, ayan na siya! Niyakap ko noon si Ana at nagpagulong kami palayo sa aming pwesto. Inutusan ko siyang magtago sa likod ng isa sa mga puno doon. Pero hindi pa ako tapos magpaliwanag ay biglang lumusob na sa akin ang halimaw at sa pagkakataong yun ay tuluyan na niya akong naibabawan at nabitawan ko ang aking patalim. Kailan ka matitigil? Ang mga katulad ninyo sa pag-atake sa amin, ha? Hanggat may mga kagaya nyo na naghahasik ng lagim, may mga kagaya ko na magtatanggang tapusin kayo. Oo nga pala, patay na rin ang isa sa mga anak mo. Ano? Imposible. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya sa buong lugar. Sinuntok niya ako sa mukha. Hindi ko yun nailagan. Halos magdilim kaagad ang paningin ko. Pagkatapos ay kaagad niya akong sinakal gamit ang braso niya. Idiniin niya iyon sa liig ko ng ubod ng lakas. Nakita kong itinaas niya ang kanyang kamay. Mayroon iyong nagtatalasang mga kuko. Tutusukin na sana niya ako noon nang bigla siyang binamba ni Ana. Natumba sila at nagpagulong-gulong pero mabilis ding nakatayo ang aswang at inihagis nito si Ana papalayo. Dali-dali akong tumayo. Patakbo na sana ako nang biglang may kung anong tumagos sa aking tagiliran at nanlumo ako nang makitang butas na ang parte kong yun. Lumingon ako subalit isang malakas na suntok sa sentido ang tumama sa akin. Dahilan para bumagsak ako. Akala ko pa naman malakas ka. Ilang taon kang nagsanay, hindi ba? Ay, nako. Wala talagang kadala-dalang mga katulad ninyo. Dani, sa akin ang ulo ng isang yan. Anak yan ang pumatay sa anak ko. Sige. Pero hayaan mong paglaruan ko muna ang isang to. Inapakan ako sa ulo ng babaeng yun. Walang kakaiba sa itsura niya bukod sa mga kamay niya na tila puro ugat. Nangingintab at nagtatalasan rin ang kanyang mga kuko. Inapakan niya ang mukha ko na parang upos ng sigarilyo. At wala akong magawa dahil sobrang sakit ng tagiliran ko na nasugatan niya. Paano mo ba gustong mamatay? Gusto mo bang mabutas kagaya ng nanay mo? O gusto mong makitang tumitibok ang puso mo sa mga kamay ko? Dani, sinabi ko ng akin ng isang yan. Kung gusto mo, sa'yo na lang itong babae. Ano? Ayaw mo bang gamitin muna ang babae niyan bago patayin? Sayang yan. Makakadagdag din yan sa lakas mo. Sakto. At mukhang bire ng isang yan. Magandang idea yan. Ayos lang ba sa iyo? Abay, oo naman. Para sa ikalalakas mo, bakit hindi? Tamang-tama rin. Para maipagiganti ko ang mga lalaki kong anak. Mga hayop tong mga to. Ngayon, lasapit mo ang sarap bago kita unti-unting patayin. Ana! Niwala ng lakas si Ana noon para sumigaw. Nakita kong bumalik sa normal na anyo ang lalaking aswang at yun nga ang matandang lalaking nakita ko noon sa manggahan. Nang magsimula itong maghubad ng salawalay doon na ako kumilos, buong lakas akong tumayo. Gumamit ako ng isang maikling orasyon.
sasampalin sana ako ng babae. Nagawa kong makailag. Pumunta ako sa likuran niya. Binuhat ko siya at buong lakas na ibinalibag sa lupa. Pagkatapos ay tumakbo ako kung nasaan ang punyal ko at saka ko pinulot yun. Hindi ka talaga pangkaraniwan. Patawad, mahal. Pero hindi ko na maaaring palagpasin ng isang to. Gawin mo na lang ang kailangan mong gawin dyan. Sa ngalan ng kapangyarihan ng mga banal, ng alagad ng liwanag, ng tagapagbantay at tagapagligtas ng mundong ito, humihiling ako ng proteksyon laban sa kampo ng kasamaan na narito! Ay, ano ito? Anong klaseng kapangyarihan ito? Ito ang kapangyarihan ng aking makina! Pinagsama ko sila! At sisiguraduhin kung hindi niyo ito kakayanin! Ay, magiging hangin ay nakakapaso! Isidro! Tumigil ka na muna dyan at tulungan mo ako! Hindi ako makapagpalit ng anyo. Anong nangyayari? Simple lang! Hanggat hindi natatapos ang epekto ng orasyon, mananatili kayo sa pinakamahinang anyo ninyo! Ang tagal kong pinag-aralan at pinaghandaan ng araw na ito! Ngayon, magkakaalaman na tayo! Malakas kayo! Patunayan nyo ngayon! Umatungal ng malakas ang mag-asawang aswang. Sabay silang lumusob pero hindi na sila kasing bilis ng dati. Isa pa, nababasa ko na ang kanilang galaw. Unang nakarating sa akin si Isidro. Isang malakas na suntok ang pinakawalan niya. Nailagan ko yun at kaagad kong iwinasiwas ang punyal dahil parang mahihiwa ko siya sa tagiliran. Tumalon ako palayo. Si Lani naman, nagawa ko ring iwasan ang atake niya. Nasaksak ko siya sa tiyan at pagkatapos ay nakaisa pa ako sa kanyang likuran. Isidro! Anong nangyayari sa atin? Mga sugat natin umuusok at tila lumalalim! Kagagawa nito ng punyal na yun, ha? Parang may humalo kay sa tiyak ko. Ako rin! Isang daang taon na nakalilipas mula nang maramdaman ko ang ganito. Iyon ang araw bago ko maging aswang. Akala ko, hindi ko na mararanasan ang ganito. Walang nabubuhay sa mundong ito na hindi namamatay at walang utang ang hindi nasisingil. Buong buhay kong hinintay ang pagkakataong ito ang may pagiganti ang mga magulang ko at ang sarili ko. Nang dahil sa inyo, lumaki akong mag-isa at malungkot at puno ng galit! Ang mga magulang mo ang nagsimula noon! Kung hindi nila pinatay si... Tama na! Kung nakinig lang ako kay Alonso na huwag nang pakawalan si Gracia at hindi ikaw ang pinakinggan ko, buhay pa sana siya ngayon at hindi nangyayari ang ganito! Kung pa ba ako sisisihin, ha? Sinamahan kita sa lahat, Isidro! At maging sa kamatayan! Ngayon, magkasama tayong nakaharap dito! Tama si Alonso. Kung hindi ko pinili na sundin ka, hindi siguro ganito ang kakauntungan namin! Anong sinasabi mo? Ha? Ang maswerte ka at hindi na ako makagalaw. Dahil kung hindi, ako mismo papatay sa'yo. Ikaw, bata! Anong pangalan mo? Simon! Totoy para sa nakakarami! Tandaan mo ang pangalan ko! Oo naman. Malay mo, magkita ulit tayo sa impyerno. Napakasakit ng nararamdaman ko, Punyeta. Hindi ako hihingi ng tawad sa ginawa ko sa mga magulang mo. Pero sana, maibsan ang kamatayan namin ng lungkot at galit dyan sa puso mo. Isidro!
Nang bumagsak ang dalawa ay kaagad na umusok ang kanilang mga katawan at halos magkasabay na may lumabas na itim na likido sa kanilang mga bibig at ilong. Hindi ko alam kung ano yon pero maaaring yun ang sumpa ng aswang. Hindi nabulok ang katawan nila kaya naman isa-isa ko silang ipinasok sa loob ng kanilang bahay. Doon ko lang napansin na talagang napakalalim ng mga sugat na nagawa ko sa kanila. Naghanap ako ng panindi at pagkatapos ay sinunog ko ang bahay nila kasama ang kanilang mga bangkay. Kasama na rin ang binatilyong pinatay na nila sa loob. Nang mga oras na yon, akala ko ay gagaan na ang loob ko pero hindi. Walang nagbago. Galit pa rin ako. Galit pa rin ako sa mga aswang, sa mga kagaya nila. Anak, alisin mo ang galit sa iyong puso. Nang sa gayon, ay makatawid na rin kami ng iyong ina. Tay? Nasaan ka? Lagi kaming nasa puso't isipan mo, anak. Pero natatakpan kami ng galit at puot dyan sa puso mo. Nay? Tapos na ang paghihiganti. Naway magamit mo ang naiwang kong kakayahan sa iyo sa pinakamabuting paraan. Tay! Nay! Magpakita naman po kayo! Paano na, anak? Hanggang Hanggang sa sa muli. muli. Tay! Nay! Totoy, Ana? tapos na ba? Sinong kausap mo? Wala. Ano lang nararamdaman mo? Ayos naman na. Ang kaso, wala na akong damit. Sira na naman ito. Oo nga, no? Dapat pala kumuha muna ako ng damit doon bago ko sinunog yung bahay. Pero teka, ikaw bang may gawa niyan? Nasaan ang mga aswang? Wala na sila. Kasalukuyan na silang natutupok doon sa loob ng bahay. Ganun ba? Ang galing mo. Sa wakas, naipaghiganti mo na rin ang mga magulang mo. Oo. At sana, lahat kami matahimik na pagkatapos nito. Hindi na kami nagtagal sa lugar na yon. Kaagad kong inalalayan si Ana at naglakad na kami papalayo doon. Hindi kami pwedeng sikatan ng araw doon lalo at bra na lang ang suot ni Ana. Muli na ring kumirot ang sugat sa aking tagiliran. Pagod man ay pinilit naming makauwi sa kanila. At sa awa ng Diyos ay nakarating naman kami sa kanila ng ligtas. Ay, Diyos ko, Totoy! Ano ginawa mo sa apo ko? Bakit hindi mo na lang hinubaran ng maayos? Lola! La! Pambihira naman po kayo. Hindi po si Totoy ang gumawa nito. Pahingi na lang po ako ng damit, bilis. Ako na pong kukuha. Pasuyo na lang po sa mga sugat at galos niya. Ay, sige. Pero ikaw rin. Puro kagalos at sugat. Ano ba talaga nangyari sa inyo? Eh, yung tiyan mo, ayos lang ba yan? Hindi naman po masakit masyado. Wala naman po atang tinamahang lamang loob. Gagaling din po ito. Ay, nako. Ano ba talagang nangyari sa inyo? Hayaan po ninyo la. Ikikwento ko po sa inyo. Pagbihisin po muna ninyo ako at nahihiya na ako at ito lang ang suot ko. Eto ng damit mo. Kaagad akong nagpakulo ng tubig. Kumuha na rin ako ng ilang mga dahon sa paligid na maaaring magamit sa paglilinis ng sugat at pagpapagaling nga sa mga pasa para sa katawan. Pagkatapos ay buong detalye namang ikinuwento kay Lola Sara ang mga nangyari habang ginagamot ko ang aking sarili. At laking pasalamat ko na hindi talaga ako napuruhan. Kung gano'n ay nabigyan na ng hustisya ang ate mo. Opo, May binata po pala kaming nakita doon. Patay na.
Maaaring yun po ang apo ni Manong Lorenzo. Pasensya na ho. Hindi ko na ho kasi siya may lalabas nun para mabigyan pa ng magandang libing umadala rito. Naiintindihan ko, iho. Hindi bale. Hindi naman magtatagal ay makikita ng mga pulis ang lugar na yon. Sila na siguro ang makakapagsabi kay Manong Lorenzo sa totoong sinapit ng kanyang apo. Oh, bakit ganyan ang mukha mo, Totoy? Hindi mo kasalanan na namatay si Kulas. Kasalanan yun ng mga aswang na yun. Pero kung napaaga lang sana tayo, o kaya nag-isip ako bago ko sinilaban yun. Tama na. Wala kang kasalanan. Ang totoo, utang pa nga sa'yo ng baryong ito at ng karatig baryo ang ginawa mo. Ngayon ay makakapamuhay na kami ng hindi natatako. Totoo yun. Kaya wag ka nang malungkot. La, nariyan pa po ba yung librito ni nanay? Oo, naitago ko yon. Bakit mo naitanong? Gusto ko po sanang subukan kung magagawa kong makapanggamot kagaya niya. Hindi lang naman siya nagkaroon ng pagkakataon na ipamana yun eh. Teka, sigurado ka ba? Ang paggamit ng kapangyarihang yun ay magbubukas sa mga mata mo sa mga bagay na hindi nakikita ng normal na tao. Nakakakilabot ang mundo ng mga espiritu at mga maligno. Baka mabigla ka. Nariyan ka naman para tulungan ako eh. Ako? Tutulungan ka? Oo. Huwag ka nang umalis. May babalikan ka pa ba? Naisip ko rin kasi na sayang naman kung walang magmamana ng kakayahan ng pamilya namin. At saka, para makatulong na rin dito sa baryo natin. Sige, kung sa bagay, wala naman talaga akong ibang pupuntahan. Pero binabalaan kita, hindi ako mabait na tagapagturo at tagapagsanay ha. Hindi na nga ako umalis sa lugar na yon, Sir Jupiter. At sa lugar na rin yun, nabuo kong muli ang sarili ko matapos ang maraming taon na puno ng galit at puot. Naging magaling na albularyo si Ana. Naging kilala kami sa baryo at sa mga karatig lugar nila. Makalipas rin ng ilang taon ay nagkatuluyan kami. Dahil na rin siguro sa palagi kaming magkasama at sa karanasang pareho hindi namin malilimutan. Nakalulungkot nga lang na kinuha na siya sa akin ng may kapal noong pandemic. Bigla na lang na hindi siya nagising. Ngayon ay kasama ko na lamang ang dalawa sa aming mga anak. Hindi na ako nanggagamot at maging ang mga anak ko ay hindi na minana ang aking kakayahan. Pero ang punyal na ginamit ko para tapusin ang mga pumatay sa mga magulang ko ay ipinamana ko na sa panganay kong anak. Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Salamat sa channel na ito at nasariwa sa isipan ko ang masalimuot pero ang bumuong alaala sa aking pagkatao. Masaya rin ako na maalala ang aking asawa. Sana ay dumami pa ang mga taga-subaybay ninyo. Sa mga nakapakinig ng kwento ko, sana suportahan ninyo ang channel na ito. At laging tandaan, totoo ang mga aswang. At nariyan lang sila sa paligid.